Nagsabog-labog ng sirena ng bumbero ang mga residente sa Zone 5, Kaviganan sa Barangay Poblasyon, Urdaneta. Ito'y matapos sumiklab ang sunog sa isang bahay sa barangay. Isa sa mga nasunugan dito ay si Adela, na wala man lang naisalbang kagamitan mula sa kanilang bahay. Nagawid at di ko alam, nagawid at di baryo di kalban. Talaga nga, nagdagsin ti barukong ko. Isa na dagumoy-guhid kinyanhan na kung agawid di baryo. Pero ipinagpapasalamat na lamang niya na nakaligtas sa sunog ang kanyang ina, nakakagaling lang sa mild stroke. Sa investigasyon ng BFP, posibleng napabaya ang kandila ang sanhi ng sunog, pero magsasagawa pa ang mga ito ng karagdagang investigasyon. We have fire incident, time get reported 19:20 November 27 po. We come out fire out during 20:05 hour. Almost 1 hour po is na nangyaring mga firefighting po natin, sir. Sa nangyaring insidente, negative naman po yung negative casualty, negative injured. Aabot sa 720,000 pesos ang danyos ng sunog at aabot sa 8 pamilya ang nasunugan. Nag-abot na ng food packs, hygiene kits at 15,000 pesos na shelter assistance ang City Social Welfare and Development Office ng Urdaneta sa mga nasunugan. Pansamantalang nag-evacuate sa barangay hall ng Barangay Poblasyon ang mga nasunugan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.